Inikurat sa sayaw, ayunan bitin yung oksan, mga kalagas ng tagal, makulat sa dahilan ko dayo, labinan ang mga bisita, nagkaandang magilangit kagala, may dabutos na may sisig iba, may hirap ng nagdamang sa mahal na nagsisig kita. Ano ba yung nagkakalisita? Nasayaw na ilan kulat sa tubod ang sulatan pa. Mahal na nagsisig kita. Ano ba yung nagkakalisita? Nasayaw na ilan kulat sa tubod ang sulatan pa. Okay, Damo, salamat Mr. Anito Asadon.